dyan at matagal na nakikinig kay Pangulo Duterte, minsan tumatalon siya. Okay? So sinabi niya, yung una, sa first part, sinabi niya, ay, yung being, ito ha, bago yan. Papakinggan niyo ha, wala yan, ang sagot niya. Wala yan. O yan ang sinabi niya, wala yan. Pertaining to the video. Okay? Ulitin natin. Malinaw. Okay? Ito, pakinggan. Previous, but right now, may lumalabas po na ganyan. Wala yan. Yung video tinutukoy niya dito, ha, dalawa yung subject. Yung leader na sinasabi niya nag-cocaine at saka yung video. Black Mamba sexy. Good morning. Yung sagot na wala yan pertains to the video. Okay? Linawin natin. Pangalawang sagot niya. Yung video? Yung video. Well, I can say that every mayor hindi lang leader. Maraming leader dito. Maraming mayor dito nagkukukin. Maraming leader, maraming mayor na nagkukukin. So sa madaling salita, hindi niya sinabing hindi nagkukukin si Marcos. Wala siyang sinabing ganun. Hindi rin niya sinabing nagkukukin si Marcos. Linawin natin. Okay? Sinasabi niya, maraming leader. Ayan, Bapakels, Alex Alert, Shai Recute, Nathaniel. Ayan, nandito sa Shai Recute. Na nagkukukin. Maraming kahit mayor nagkukukin. Ito yung kasunod. There is no such thing. Patay tayo dyan, Mr. President. Yari ka ngayon kay Bagulipunan at kay Maharlika. Wala pa siya. Magkaparatangan kang bayaran ka ni Ma'am Shi. Naku po, patay tayo dyan. Hindi kami sumakay sa kwento. Kaming banateros. Ano sabi? Bayaran kami. Hindi kami bumabanat at hindi namin kinakarga yung mga expose nila. Ano sabi? Sabi nila, bayaran kami. Si Bagulipunan na hindi yung si Maharlika. Si Bagulipunan at saka yung mga tatanga-tanga niya pong followers. Yun know, ang sabi, bayaran daw kami. Ayan, meron na si Shairi. Si Shairi, cute, hindi cute pa. Nilagyan ko na si Shairi, yung pads ko. At ba nawalan ka ng jacket na natawa ako sa budalistang tabalaslas. Jan, shout out sa'yo. Sus, di ka sana kay Fred, pabalik-balik lang yung laro ni Tamba sa ano. Kinilala, iba yung sinabi, ginawa kayo naman. Sus, di na kayo nasana kay Fred, pabalik niya lang yung laro ni Tamba. Hindi, pakinggan natin. Me? Ako, Mr. President. Paano yan? Hindi kayo sumakay sa kwento ni Bagulipunan na may video. Patay tayo dyan. Ibig sabihin, bayaran ka din, Mr. President. Kasi kung nandyan pa yan, matagal na lumabas yan. Yan, yan ang sinasabi ko. Kung nandyan pa yan, matagal na lumabas yan. Alam mo, ganito lang yan. Ayan. Sabi nga nung mababalik na naman tayo dito kay... Ang sabi ni Presidente Duterte, there is no such thing. Parang there's no such thing na video. There is no such thing. Ang sinasabi kasi dito ni General Macanas, diretsuhin ko na, no? Kasi siya yung parang magmumukhang fake news dito, no? Hindi naman si Maharlika, kasi Maharlika kasi wala naman sinasabi na may nakita, bla bla bla. Si General Macanas kasi, ginagamit niya yung mga PMAer, no? Of course, wala naman sasagot na PMAer kasi wala man siyang pinapangalanan. So parang gine-generalize niya, no? Ginagamit niya kasi yung PMAer na nakapanood daw at meron daw siyang puting ahas. Meron na rin siyang puting ahas ngayon, no? Ewan ko ba kung ano yung mga ahas-ahas na yan, no? Isa akin, Black Mamba yung nga. Ang asset ko kasi yung Black Mamba. Ayan, no? Si Black Mamba, mas matindi kamandag niya, Black Mamba, no?
Sabi nga ni Tamba, di sabi ni Inday Mapits, pero ang nagina, kaya binili ka na para imaginas. Kasi ang issue dito, ano eh, meron bang video o wala? Sino ba ang credible na magsabi? Sino ba ang dapat natin paniwalaan dito? Ito bang sinasabi ni Presidente Duterte o yung sinasabi nito si General Macanas? No. Tingnan natin yung ang sinasabi kasi ni General Macanas. This is a political strategy ni Presidente Duterte. Well, ako, naniniwala ako na magaling itong political tactician itong si Presidente Duterte. Pero magkaiba kasi yun eh. Katulad nung sinabi niya na merong nagko-cocaine na isang presidential candidate. Mm. Kumbaga, totoo yung sinasabi niya na meron. At yan naman, nung una, sasabihin niya, political strategies na yan. Of course, walang naniniwala. Di ba? Maraming ang nagalit kay Presidente Duterte. But later on, naniwala naman, napatunayan naman natin na yung sinasabi niya is totoo. Now, dahil gusto niyong i-agitate o yung mga tao para kumbaga pagalitin, tama ba English ko, yung mga tao, nag-issue kayo ng video. Actually, kahit may video at wala yan, it doesn't, ano naman eh, it doesn't help eh. Kasi nandun na yung, ano eh, nandun na yung, ano ng tao, na nakikita naman doon sa tao na tinutukoy kung totoo ba o hindi. Yung sinasabi ni Presidente Duterte at ang sinasabi nga natin is totoo yung sinasabi ni Presidente before. Now, ngayon, ang sinasabi ni General Macanas, nagsisinungaling daw ito si Presidente Duterte. Ngayon, kung ikaw ay isang supporter ng Duterte, like for example, ang sinasabi niya sa DDS, bakit kukontrahin mo yung sinasabi ng nang pinaniniwalaan mo? Ibig mong sabihin, mas yung utak ni Presidente Duterte, alam mo, I mean, yung utak niya gusto mong pangunahan. Siya nga yung ano eh, siya nga yung subject natin dito, totoo ba yung sinasabi niya o hindi? Supporter ka ba niya o hindi? Ngayon, kung sasabihin mo nagsisinungaling ito, hindi ka supporter nito si Presidente Duterte. Kung sasabihin, ang sinasabi kasi niya rito, this is a political strategy ni ano, kumbaga may pasasabuging bomba. Kung ikaw ay the supporter ni Presidente Duterte, sabi mo, ikaw isang sundalo, minsan nagsisinungaling ka para sa ikatatagumpay ng operation ng mga sundalo mo. Bakit naman alam mo pala na nagsisinungaling ito at may pasasabugin para doon sa ipinaglalaban? Bakit mo naman ibinuko yung strategy ng sinusuportahan mo? What I mean, kasi ang gustong palabasin dito ni General Macanas, panoorin niya yung video niya, siya daw nung sundalo nagsisinungaling din siya, which is tama naman, magsinungaling ka for the sake of na kapakanan ng mga ano. Bakit ngayon, alam mo pala na iyon ay political strategy ni Presidente Duterte at may papasabugin, bakit nagparang ikaw pa yung nagbibigay ng babala sa sabihin na nating analyze mo? Parang sinasabi mong may balak ito kaya ito nagsinungaling. Ano? Ano, I mean, bakit kailangan mong i-bulgar yung inaakala mo na iniisip ni Presidente Duterte kung supporter ka ni Duterte? Sabi mo, pag nung kayo sundalo, nagsisinungaling din kayo. Tama yun, naiintindihan natin yun, no? Na for the sake of
protection ng mga ano, minsan na magsisinungaling ka eh. Alam mo pa lang ito. Alam mo pala political ano niya. Kumbaga binubuking mo yung strategy ni Presidente Duterte kasi sinasabi mo ang gusto mo palabasin dito, magaling kang mag-analyze at dati kang sundalo at napunta ka sa intelligence. Why you bakit mo ibubulgang yung inaakala mo na gagawin ng iyong sinusuportahan para doon sa kalaban niya? Hindi ko maintindihan kasi pinagsasabi mo magaling ka, nasa intelligence ka, di ba? Eh kung ganun pala yung pag-iisip, kung ganun pala yung for the sake of argument, sabihin nating tama yung analysis mo kaysa isip ni Presidente Duterte. At ikaw ay sabi mo, gusto mo nang mawala itong administrasyon na ito. Ngayon, yung sinasabi mong political strategy ni Duterte, kaya siya nagsisinungaling para hindi mabulgar yung iniisip nitong si Duterte. Eh ang tanong ko sa iyo, bakit sinasabi mong patibong may pasabog na malaki, nakakatakot? Bakit mo binibigyan ng babala yung mga kalaban ng mga Duterte? Eh samantalang ikaw ay isang Duterte supporter ka mo. Eh nagsisinungaling na nga si Presidente Duterte para hindi, sabihin natin for the sake of argument, tama yung sinasabi mo na nagsisinungaling si Presidente Duterte at kumbaga nagpapatay Malaysia siya. Eh bakit kailangan mong sabihin? Bakit kailangan mong ibulgar? Eh ganun ka ba klase sundalo? Parang pinalalabas mo, nagpapasikat ka na, hindi, alam ko, magaling yan si Duterte, magaling din ako, ganito yan. Ano ba? Ang sinasabi ko lang, yung kasi bilang vlogger, naiintindihan kita, General Macanas, eh. Ang problema kasi sa iyo, nagpapasikat ka, gusto mo ng maraming views, kaya lang hinahaluan mo ng panglilin lang o kumbaga nakakompromise yung pero isipin mo kung totoo yung sinasabi mo na politically kinompromise mo ngayon yung plano ni Mr. President Rodrigo Duterte. Kumbaga ikaw ay sinasabi mong ikaw ay supporter ni Presidente Duterte. Iyon nasabi mo. Kinompromise mo ngayon yung strategy ni Presidente Duterte. For what reason? Bakit mo inunahan yung iniisip ni Presidente Duterte na iniisip mo na ganun ang iniisip ni Presidente Duterte? Ulitin ko, for the sake of argument, sabihin natin totoo yung sinasabi mo. Hindi ba naman po pwedeng sarilinin mo na lang at huwag mong ibulgar? Hindi ba po pwedeng magsakripisyo ka? No, eh, sayaan mo lang sabihin fake news ako. Basta ang importante yung strategy ni Presidente Duterte ay hindi ko ibubulgar. Anong ginawa mo? Sinabutahin mo yung sinusuportahan mong tao na ikaw mismo ang nagsasabi na magaling ito si Presidente Duterte. Sinabihan mo siya ay nagsisinungaling. Parang sinasabi mo dun sa mga kalaban ni Presidente Duterte, nagsisinungaling po yan si Presidente Duterte. Ito po ang plano niyan. May pasasabugin po yan. Political strategy po yan. Nagsisinungaling po yan. Hindi po yan nagsasabi ng totoo.
Ako po ang paniwalaan nyo na may malaking mangyayari at may malaking pasabog. Tama ba yung ginawa mo, General? Eh, kakampi mo ito, ibinuking mo. Pesedela, yan, correct po kayo, guys. Hindi kita inaano dito kasi nag-a-analyze ka eh. Oh, yeah, sabi, may tamang timing lahat. Gusto nila kasi, dahil galit sila, gusto agad naman iniisip ano, impact sa bansa. Siyempre, di naman lahat may alam sa politics. Ang sinasabi ko dito, sabihin na natin na for the sake of argument, kasi kung pag-iisipan mo yung sinasabi ni General Macanas, sabi niya, hindi ako naniniwala na walang video at hindi rin ako naniniwala sa sinabi ni Presidente Duterte. Nagsisinungaling siya. At sabi niya, dahil sa yung pagsisinungaling niya na yan, ay hindi daw dahil sinungaling si Duterte, kung hindi dahil yan ay political strategy. Well, sabihin natin totoo yung sinasabi mo, General Macanas. At bilang isang sundalo, hindi ba ikaw, kung sa sundalo, ikaw ay sundalo ni Presidente Duterte, iyon yung sabi mo, DDS ka, diehard Duterte, diehard supporter ka. So, yung sinasabi mong pagkikipaglaban ni Presidente Duterte, yung strategy ni Presidente Duterte, kaya siya nagsisinungaling para hindi siya mabasa nung kalaban. Naintindihan niyo ba ako? Kaya siya nagsisinungaling, ang sabi ni sa vlog ni General Macanas ay para hindi mabasa nung mga kalaban yung strategy ni Presidente Duterte. Kaya siya nagsinungaling. Sinungaling daw yung sinabi ni Duterte pero hindi niya sinasabing sinungaling si Presidente. Hindi ko maintindihan kung ano ibig niya sabihin doon. Now, ang tanong ko dito, eh si Presidente Duterte nga, itinatago niya yung kanyang political strategy. Eh bakit ikaw naman sinasabi mo? Anong reason mo? Anong dahilan mo doon? Dahil ba gusto mong manalo si Presidente Duterte sa kanyang strategy? O dahil gusto mong maraming manood sa'yo? Kasi kung gusto mong manalo si Presidente Duterte sa kanyang political strategy na sinasabi mo, eh dapat hindi mo sinasabi sa vlog mo na may papasabugin si ano. Eh ikaw mismo, ibinubuking mo yung sinasabi mo political strategy ni Presidente Duterte. Eh anong motibo mo ron? Hindi ka marunong magsakripisyo sa totoo lang. Gusto mo laging ikaw yung sikat. Isipin mo, gusto mo pa mas sikat ka kay Presidente Duterte? Na? Isipin mo, mas pinangunahan mo si Presidente Duterte, mas magaling ka pa kay Presidente Duterte. Si Presidente Duterte nga, nagdi-deny eh. Sabi mo, nagsisinungaling eh. Wala naman, wala, Ben Reclamador. Mahilig kang manguna na hindi ka naman involved doon sa kanilang political strategy. We are just simple bloggers and supporter ng mga DDS. Well, actually, wala tayong alam doon sa loob ng kanilang pinag-uusapan. Pero ikaw, una, sinasabi mo may video, kinu-question ka nasaan yung video. Ngayon, pinangungunahan mo naman, sinasabi mong hindi totoo yung sinasabi ni Presidente Duterte at ang sinasabi mo para hindi lang malagay sa alanganin si Presidente Duterte o para hindi mabuking. Eh pero, tama yon. Kung titingnan mo, sige, tama yung ginawa ni Presidente Duterte. Political strategy. Para hindi siya mapahama. Dahil yung iba, nagko-comment. Abogado yan. Sige, tama. Pero bakit ikaw pinipilit mo na patibong?
Eh, saan ka naman nakakita ng patibong ng amo mo? Eh, binulgar mo. Yun lang ang tinatanong ko sa'yo. So, yung sabihin dito, gusto mong ikaw yung maging sikat. At ang hindi mo alam kung totoo yung sinasabi mo, dahil sa gusto mong sumikat, mapapahamak ngayon yung sinusuportahan mo kuno. Sinabotahin mo yung plano kung, alam mo, ganito yung General Macanas. Sige, kakampihan kita doon sa sinabi mo na political ano. At kaya siya nag-aano para hindi ma... Eh, bakit ibinulgar mo? Anong dahilan mo doon? Diba? Kasi yung video, hanggang hindi natin nakikita, hindi tayo maniniwala dyan. Pero yung sinasabi ni Presidente Duterte na may nagkukukin, eh naniniwala tayo doon kasi nakikita naman natin, scientifically, makikita mo yung manirisim ng mga yan kung ano. So meron tayong ebidensya doon sa sinasabi niya. Pero sa video, wala pa naman tayong nakikita. Siguro, wala pa rin nakikita si Presidente Duterte, kaya ganun ang salita niya. Pero at the end of the day, kung may makita na siya, eh di, alam ka naman hindi niya i-accept yun. Tandaan nyo, naabogado si Presidente Duterte. Bakit siya magsasalita ng wala siyang pruweba? Ang sinasabi ko lang dito, General Mac. Rapitul po ang naisingit ni Benz TV. Eh, nakapokus kasi kayo sa video. Kasi mataas ang viewership dyan. Dami ng DTS vlogger versus DTS vlogger. Mayroon DTS vlogger versus Nabudol. Ewan ko kung... Hindi ako naman kasi, hindi kasi ako ano. Yan sinasabi ko lang dito kasi. Hindi naman ako nakikipag-away. Yan sinasabi ko lang kasi. Huwag tayong manglilang ng mga ano, kaya nga yung iba nabubudol eh. Huwag tayong manlilinlang ng viewer kasi naniniwala sa atin yung, limbawa sa kanila, naniniwala sa kanila. Kita mo nga, tayo pa inaawayan dito. O, natabunan na yung issue sa Congress ng video. Diba? Tama. Bakit hindi nila panggigilan yung ginagawang pagpapapirma ni Tambaluslos? Bakit nakatahimik? Bakit hindi nila ano doon? Ang ginagawa nito sila, si Macanas, nagpapapirma ng parang manifesto no, sa mga Pilipino para protesta. Okay lang naman yan, pero it doesn't help eh. Halimbawa, katulad yan, nagpapapirma, hindi natin namamalayan, nagpapapirma rin pala si Tambaluslos para pagdating ng paggising natin sa umaga, sila na yung prime minister. Eh bakit hindi nyo nakikita yon? Pero kung alam ni Piyate yan, kukuk si... Tinawa, si ba dapat siniwala niya nung kasabot si Piyate? O, tinawa mo yung sagot ni Ben Reclamador. Pero kung alam ni FIPRD na nagkukuk si PBM, dapat isiwala niya nun. Eh di ba kasi sinabi na nga? Sinabi na nga eh. Sinabi na nga na may nagko-cocaine. Kaya lang, kailangan kasi mahuli mo sa akto. Kailangan mahuli mo. Hindi naman po pwede yung may intelligence report lang na oh, itong si Banat Bay nagko-cocaine. Kailangan i-bypass mo muna. Eh, paano mong i-bypass si Bongbong Marcos? Hindi ikaw ay kinulong noon. 100 pesos. Eh ganyan ang pagtingin sa at. Hindi, dapat kasi maintindihan niyo kung ano yung sinasabi niyo at kung ano. Halimbawa, sabi ni Presidente Duterte dito, oh, maraming mayor dyan nagko-cocaine eh. Marami. Ang tanong, nahuli mo ba sa akto? Alam mo, alam natin na nagkukukain, pero
Bakit natin alam? May intelligence report, may bla bla bla, doon sa mannerism. So kaya nga meron tinatawag na bypass operation. Merong entrapment. Kasi kaya ginagawa yon, hindi porke pinagbintangan ka, eh huhulihin ka na. Kaya nga may napapatay nung araw eh. Kasi binabaybas nila, lumalaban. Hindi ganun tumatakbo. Kasi kung susundin natin yung sinasabi nitong bakit hindi inano si... Salamat po, ma-morning Diyos sa super sticker, no? Hindi naman po pwede na dahil ikaw ay suspect, eh pwede, kaya ka nga suspect eh. Meron tayong due process. Demokrasya tayo eh. Kaya nga hindi niya pinangalanan eh. Well, Pinoy, may 6 months pa. Kaya hindi na lang. Alam ba? O kasi tayo, kaya kayo nabudol ng nitong mga vloggers ni BBM. Dahil, gamitin natin yung ating common sense, critical thinking. Diba? Basahin nyo kung yung, halimbawa, kayo, NTC, walang ebidensya. Kaya nga eh, si Irie eh. Isipin mo, nagagali tayo dun sa kanila. Tapos gusto niyo gayahin natin sila. Eh. Video niya, sina-election niya, pinakita lang nakapula si Beth. Makakain siya dyan. Talagang pinabilis pa ang pag-edited. Puro kayo kasi Martes, walang lahat na budol tuloy kami administrasyon Marcos. Dalit na muraw si LC Chan, shoutout. At shoutout nga pala kay Nitz, kay LC, kay Moroka, kay Ruina, kay Roxy, Boss Jojo, ayan, Lisa Paris. Ay Spencer, lakal niya, pag nagpa-drug test si BBBM, nag-positive, pwede na ba siyang pababa? Pwede nating i-demand, no? Pwede mo nga i-impeach yan eh. Eh, por delikadesa, kailangan mong bumaba eh, kaya lang hindi bababa yan. So, basically, ang makakapagpababa lang sa presidente, yung, kasi ang public service is a public trust. Kapag wala ng trust sa'yo yung mamamayan, may karapatan ng mamamayan na manawagan na bumaba ka na dahil wala na kaming tiwala sa'yo. Kasi yung pagboto natin sa isang politiko is just a privilege. Pwede natin bawiin yan at any time. Kasi kaya ka namin ibinoto, may tiwala kami sa'yo. So kapag wala na kami tiwala sa'yo, pwede namin bawiin yung tiwala sa'yo. Hindi naman, maman tayong kontrata dyan na hindi mo pwedeng bawiin. Eh. So basically, tao pa rin ang babawi. Nung kanilang boto, paano mo gagawin yan? O yung public, yung pinapipirma, tama yun or magsasama-sama yung mga taong bayan at mananawagan sa ano, bumaba ka na dyan at ayaw na namin sa'yo. Or makikialam ang sundalo. That's the only way na mapababa itong gobyernong ito. More than that, walang mangyayari. Diba? Hindi naman magpapadrug test yan eh. Magpapadrug test yan doon sa pamamaraan na hindi siya masasabit. Eh, kung magpapadrug test yan, di sana noon pa ipinablik niya yan. Nakita niyo nga nung una, patago pa, bigla na lang nagkaroon ng drug test. Hindi ano itong gobyernong ito, hindi ito. Kasi napakaraming, alam niyo yung gobyerno ni Presidente Bongbong Marcos, hindi si Presidente Bongbong Marcos lang ang problema natin. Marami, sila Tambaloslos, sila si Lisa Marcos, yung mga politikong magnanakaw, yung mga... Kaya lang kasi, ang problema kasi, kaya nakasentro kay Bongbong Marcos, kasi siya yung presidente. So kapag ka nag-resign o naalis si Presidente Bongbong Marcos, lahat ng mga problema natin, tangayin niya kasi siya yung
Marcos is the source of power noong mga magnanakaw at mga abusadong politiko at mga oligarch na nasa Pilipinas. Kapag ka nawala si Bongbong Marcos, parang ibinaba mo yung, parang switch ng ilaw. Ang pinaka main switch niyan ay yung si Bongbong Marcos. So yung mga ibang sub-breaker niyan, sub-ilaw, sub-blah-blah-blah, mga outlet, pag ibinaba mo yung breaker, lahat na yan shut down. Eh sino yung breaker? Si Bongbong Marcos. Kaya lang ang problema kasi, paano mo, sinasabi na nga natin kay Bongbong Marcos, sira yung switch mo, Mr. Ba, sira yung bulb, light bulb mo, Mr. Ba. Ayaw niya pa rin ipa-repair. Eh masusunog yung bahay natin kapag ka merong short circuit na nangyayari at hindi mo ibababa yung breaker para i-repair. Diba? Ganun lang kasimple yun. Yung kasing politika, yung hindi ako hindi ko naman sinabing nakakaintindi ko. Tama naman yung iba na hindi lahat ng sinasabi ng politiko is totoo. Kumbaga, they have to protect their, parang ano lang. Kaya lang, ang problema kasi, halimbawa, katulad ng sinasabi ni General Macanas, alam pala niya na political strategy niya. Bakit mo i-divulge o ikukwento yung political strategy ng boss mo sa kalaban? Eh kanino ka ba talaga? Kay Duterte o sa kay BBM? Di ba? Yun lang ang tanong ko. Shout out. So si PRD, pili ang best lahat pila dila para makarami lang sa mga... Ako, naniniwala ako kay Presidente Duterte kahit ano sabihin ito. Bakit kanyo? Kasi wala naman akong nakitang ginawa nito na masama laban sa taong bayan. Kung ano man ang sabihin nito, paniniwalaan ko. Kunyari, sinabi niya ngayon, hindi. Paniniwalaan ko, sinabi niya bukas, oo, paniniwalaan ko. Kasi bilang isang taga-suporta ni Presidente Duterte, hindi ko kukontrahin yung sinasabi niya. Bakit? Kasi yung mga sinasabi niya, ang tingin ko doon is to protect the people. Paano to protect the people? Ang sabi mo nga, General Macanas, kung minsan nagsisinungaling kayo para maproteksyonan yung, halimbawa, yung bata. Ako, kung sabihin na natin nga, nagsisinungaling si Duterte para maproteksyonan yung kanilang layunin para mapalitan itong administrasyon. Ano ang tanong ko sa iyo? Nagsisinungaling na nga para maproteksyonan yung layunin nung sinusuportahan mo. Eh bakit ikaw dalawang beses mo pang ibinlag na patibong, sinungaling si Duterte, may pasabog, bla bla bla. Eh anong klasikang sundalo? Na yung plano ng opisyal mo, nagsisinungaling na nga yung opisyal mo para maproteksyonan yung layunin nyo, ikaw naman tauhan niya, ibinulugar mo. Anong motibo mo ron? Ang motibo mo ron ba ay para gawin sinungaling si Presidente Duterte? Ang motibo mo ba ron ay para patunayan na merong video, na yung sinasabi mong may video is totoo? O to save your, or para kumita? Kasi, alin man dun sa tatlo, alam mo kasi, Mr. General Macanas, kami, sumusuporta kami kay Presidente Duterte, nagsasakripisyo kami kuminsan. Yung aming iniisip, pag nakikita naming makakasama doon sa ipinaglalaban ni Presidente Duterte para sa bayan, hindi namin ibinablog. Eh bakit ikaw naman pala, pinalabas mo na sinungaling si Presidente Duterte,
Tapos sasabihin mo, hindi dahil nagsisinungaling siya, hindi dahil siya siya'y sinungaling. Ano ibig mo sabihin doon? Eh, sinasabi mo parati, nung kay spokesperson ka, nagsinungaling ka, para hindi malaman na may batang nasugatan. Tama yun. Correct. For the safety ng mga bata. Eh bakit ito? Alam mo palang nagsisinungaling si Presidente Duterte. Eh kinuwento mo pa na ikinuwento at may sinasabi mo pang may pasabog. Parang nagbibigay babala ka pa doon sa kalaban ni Presidente Duterte. How is that? Eh sige, pinapanigan na nga kita doon sa video mo eh. Tama. Tama, Shairi. Minsan, kahit alam mo totoo, kailangan mong manahimik kasi may kailangan protektan. Tama. Eh bakit naman si General Macanas? Pinipilit niyang patibong daw, patibong. Nakakadalawang beses ka nang mag-vlog eh. Baka may pangatlo kasi pinanunood nyo. Hindi nyo alam, sinusunog niya na si Presidente Duterte. Sinusunog niya si Presidente Duterte para kumita siya. Para palabasin niya na tama yung iniisip niya. Sabihin na nating tama yung iniisip mo, Mr. General Macanas. At itinanggi ni Presidente Duterte. At ang sinasabi mo, strategy ni Presidente Duterte. Ngayon, bilang supporter ka ni Presidente Duterte, itinanggi na nga nung boss mo. Bakit ikaw binubulgar mo? Anong ibig mong palabasin doon? Sagutin mo nga ako. Anong motibo mo ron? Meron ka ding political agenda o may hidden agenda ka rin? Kunyari, kakampi ka ng DDS pero nagbibigay ka ng impormasyon sa kalaban ng DDS. Diba? Ay ako sinasabi ko lang. Hindi, totoo yung sinasabi ni Presidente Duterte. Talagang walang video. Pero siyempre, nag-iisip din ako. Baka nga political strategy, antayin ko na lang uli sasabihin nung sinusuportahan ko, baka yun yung makakabuti sa ipinaglalaban namin. Eh bakit ikaw hindi ka makantay? Pinasabihan mo pang nagsisinungaling yung tao. Parang sinasabi mong, hoy, mga tambaluslos, nagsisinungaling ito. May iniisip na masama sa inyo itong si Duterte. May pasabog ito, mag-antay lang kayo. Eh, no classic ang sundalo. Hindi ka makapag-antay. Hindi tumawa ka na lang ngiting aso. Ah. Ano? General, kung totoo sila, wait for it. Pag di ka sundalo, may kill din ako sundalo dyan. Kaya! Sasabihin na naman nung General Macanas, bakit ko binabanatan si General? Hindi ko binabanatan yung General niya. Binabanatan ko yung pinagsasasabi niya. Pakialam mo dyan sa general na yan. Kasi napakasimple lang ng logic eh. Bago ako magtapos, sasabihin ko, ang sinasabi ni General Macanas, kaya sinabi ni Presidente Duterte yon na walang video, wala yan, nagsisinungaling daw si Presidente Duterte. Bakit daw nagsisinungaling si Presidente Duterte? Because Presidente Duterte is a genius political tactician, no? Di naniniwala ako. Kaya nagsinungaling si Duterte para hindi siya mabuking doon sa kanyang iniisip. No? Tama, sige. Kakampihan kita, General Macanas. Eh ano ba yung iniisip ni Presidente Duterte, General Macanas? Na merong pasabog at mangyayari sa susunod na mga araw
big pasabog na nakakatakot. Eh, General Macanas, nagsisinungaling na nga si Presidente Duterte ayon sa'yo para hindi siya pagdudahan o hindi siya yung political strategy niya pinagagana niya. Eh bakit naman ikaw na supporter niya o sundalo niya? Ba't ikaw ang nagbunyag? Bakit binunyag mo? Anong dahilan mo ron? Eh, kung ako titignan ako, hindi ka supporter ni Presidente Duterte. Isa kang spy. Isa kang DPA. Eh sinunog mo yung strategy ni Presidente Duterte na sinasabi mo. Huh? Men, nasaan yung pagiging sundalo mo? May sinasabi ka pang meron kay intelligence score. So, sige, sabihin na natin ano. Kaya lang, parang iba yata yung sinasabi mo sa mga pinaggagawa mo. Kasi nga, ang motibo mo rito, views. Hindi masama yung kumita ka sa YouTube, Mr. General. Iba kasi ito eh, political issue ito eh. Labanan ito, labanan. Kaya kung ito'y committee lang eh, wala akong pakialam sa'yo kahit ano gawin mo dyan. Kaya lang sinusunog mo yung mga kasi, yung hindi pero ito, bansa ang nakataya rito. Eh paano ngayon kung paniwalaan ka? Dahil isa kang general at sabi mo yung magaling kang intelligence, paano ngayon kung paniwalaan ka nung kalaban ni Duterte? Git-gitin ngayon si Presidente Duterte dahil ang sabi mo may pasabog. Eh paano kung gawin ng mga kalaban ni sabi ni General Macanas may matinding pasabog ito. Si Duterte sinungaling ito na sinasabi niyang walang video, strategy lang. Bakbakan natin si Duterte bago pa ito magpasabog. Eh di ba pinahamak mo si Presidente Duterte? Eh no, klase kang general, paano ka naging general? Paano ka ba naging general? Pagsisip-sip mo lang sa mga Marcos, siguro. Kasi yung level ng mababaw eh. Napakasimpleng, nagsisinungaling na nga yung CEO mo, yung commanding officer mo para mapagtakpan yung inyong plano eh. Tapos ikaw naman na deputy ka lang doon sa binulgar mo doon sa kalaban mo. Sige nga. Anong gusto mong marating doon, General Macanas? Gusto mong palabasin na magaling ka, alam mo yung iniisip ni Presidente Duterte? O gusto mong palabasin na talagang sinungaling si Presidente Duterte? Or gusto mo lang ng maraming views? Kailangan niya na intelligence pa. Di ba sabi ni Sheriff? Aling ka ba doon, General Macanas? Masyado kang exaggerated. Masyado kang pabida. Marunong ka pa kay Presidente Duterte. E di sana ikaw na lang ang tumakbong presidente. Ikaw na yung pumalit kay Presidente Duterte ngayon sa kanyang posisyon bilang isang dating presidente, ikaw na. Eh, mas magaling ka pa pala sa kanya eh. Gusto mong palabasin na magaling ka, pero magaling ka nga siguro. Kung kakampi mo, itong mga BBM, kasi bakit? Eh, binuking mo yung plano ni Presidente Duterte eh. Panoorin mo yung vlog mo, may pasabog daw ito si Duterte, itong grupo ni Duterte, at nagsisinungaling si Duterte. Yun daw ay isang pamamaraan lang ni Presidente Duterte. Pero ang totoo nun, mayroong video para lang makaiwas si Duterte. Eh bakit mo ibinuking? Ano, ikaw ba'y supporter ni Presidente Duterte o supporter ka ng mga tambaluslos? Diba?
Or supporter ka ng views. Ano sa tatlo? Yung views given na yun, alam problema doon. Alam naman problema kung lahat ng vlogger, tandaan nyo, gusto niyan maraming views. Kaya lang, pagdating sa political vlogging, hindi po pwede yung puro views lang ang iintindihin mo. Eh katulad niyan, marami kang views. Eh pinagsabihan mo sinungaling, tapos, ibinukin mo pa kung ano yung pinagsisinungaling nito. Nagsinungaling na nga si Duterte, ayon sa'yo, para lang mapagtakpan yung kanilang political agenda na para sa taong bayan. E tapos ibinuking mo. E di ko mabulili. Binululiyaso mo yung grupo mo na si kinasasamahan mo kay Duterte kung totoo yung sinasabi mo. Ang masakit niya kung paniwalaan ka dahil dati kang general. General problem ka siguro nung panahon nyo. E baka gurgurin itong si Presidente Duterte. Baka, hindi ko sinasabi. Exaggerated yung sinasabi ko. Hindi naman nila gagawin. Paano kung perhisyuhin ngayon itong sila Duterte? Eh siyempre, pasabog eh. Parang ang dating mo. Babagsak na yung administrasyon ni Bongbong Marcos. Diba? Meron pa siya sinabi na about tactical moves na binabasa daw ni Pia. Ako hindi ko gustong ano yung dito si Raz. Sinasabi ko lang yung mga pinagsasabi ni General Macanas. Kasi ako, ang tingin ko dito sa taong ito is for the views lang. For the views lang ito. Hindi ito totoong gusto nito ng pagbabago. Kasi siya mismo hindi nagbabago eh. Kung gusto mo ng pagbabago, Mr. General, unahin mo sa sarili mo. Rasyan, yan, siya rao tayo. Eh hanggang ngayon, ganyan ka pa rin eh. Chismoso ka pa rin. Bida-bida ka pa rin. Diba? Sasabihin, naiingit tayo kay ano. Ba't ako maiingit kay General Macanas? Kung yun lang ang gagawin, hindi ako naiingit. Eh kung meron akong dapat kaingitan dito, si Maharlika. Kasi mataas ang views nun. Kung meron akong dapat kaingitan dito, si Banat Bay, dahil mataas ang viewership nun. Si Jojo de Guzman. Bakit si General Macanas pa? Anong mapapala ako dito? Eh puro nga ito pasikat lang. Ang sinasabi ko lang dito, ang pinaliliwanag ko dito, yung mga sinasabi niya ay hindi naaayon sa mga pinanggagagawa niya. Pinoproteksyonan lang niya rito yung kanyang viewership. Kung mataas ba o hindi. Isipin mo, ilang beses mag-upload ng video yan. Ngayon may part 1, part 2. Bakit hindi mo na lang pag-isahin? Kasi, pansinin niyo ang video niya, laging 10 minutes ng 10 minutes. Puro chismis pa. Sa loob ng isang araw, 5 beses yata o 10 beses nag-upload, na 10 minutes. Puro ano laman, chismis. Eh anong, bakit ganun ang ginagawa ng vlogger? Pag ganyan ang vlogger, for the views yan. Kasi manood ka ng isang oras na live, isa lang ang views mo. Manood ka ng 10 minutes na video, isa lang ang views mo. Kung yung live ko ay 50 minutes, para panoorin mo yun, isa lang ang views nun. Pero kung yung 10 video, na, yung 5 video na 10 minutes ay 50 minutes, 10 ang views nun kasi 10 video. Ano sinasabi mo ngayon na ikaw ay hindi for the... Yung mga sinasabi dyan ng mga supporter na hindi to for the views. Merong nagla-live ng 2 oras. Yung 2 oras na live na yon. Pag pinanood mo yon, halimbawa pinanood ko yon, isa lang ang views na makakount doon. Isang views lang, ako lang.
Pag pinanood ko yung 10 minutes na video ni Macanas, 10 minutes yon, isa rin ang views nun. Samantalang yung 2 oras, isa, yung 10 minuto, isa. Eh ilang 10 minuto ang video ni Macanas isang araw? Kulang-kulang 10. So kung papanood, ikiklik mo lahat yung 10 na yon. Ah, yung ano na yon, 10 video yun, 10 views yun. Kontra sa isa na 2 oras. Eh sino ngayon ang timawa sa views? O kaya huwag kayong magsasalita na itong si Macanas sa hindi for the views. Wala namang problema kung po kung for the views ka. Kaya lang, ayusin mo naman yung mga sinasabi mo. Di ba? Ayusin mo naman yung ginagawa mo. Hindi porke general ka, kasi ang nakatanim sa isip nitong mga nanonood, isisipin mo ha. Kayo, ang sinasabi nyo, kasi ito general, dapat paniwalaan siya. Eh bakit ito si Presidente Duterte? Hindi niya pinaniniwalaan. Eh Presidente ito. Mas mataas sa kanya ito. Ano sabi niya kay Presidente Duterte? Nagsisinungaling si Presidente Duterte. Mas magaling pa siya sa presidente, sa isang lawyer at sa isang tahiran na politician. Tapos ngayon, kayong mga supporter ni Macanas, parang pinalalabas niyo, magaling si Macanas. E paano naging magaling si Macanas? E, mas mag... Ang tanong ko sa inyo, sino ba ang paniniwalaan niyo, si Presidente Duterte o si General Macanas? Tama, yung sinabi mo, Rex Dress Vaccine. Di ba? Gusto niyang pa, gustong mangyari ni Macanas, kayong mga supporter, paniwalaan niyo sa bilang isang general. Kasi mataas ang kredibilidad niya, naging general. Pero pagdating sa pagbablog, aba hindi naman po pwedeng porke general ka eh. Lahat na sasabihin mo, paniniwalaan mo. Kasi kung ganyan ang logic nyo, huwag na natin akusahan itong mga politiko na nagnanakaw. Kasi sila yung mga abogado, yung iba dyan ay mga general, yung iba dyan ay mga nag-aaral sa ibang bansa. Huwag na natin silang akusahan kasi mataas ang kanilang kredibilidad, kasi mataas ang kanilang naabot. Hindi sila magnanakaw at hindi sila magsisinungaling. The same thing na kung kayong mga naniniwala kay General Macanas, ang tinitingnan nyo lang ngayon kanyang pagiging general at hindi nyo tinitingnan yung sinasabi nila, eh walang mangyayari sa buhay natin. Diba? Eh isipin mo, si Presidente Duterte, sinabihan niya nagsisinungaling. Parang ipinagtatanggol pa niya na kaya daw nagsisinungaling ay political strategy o ulitin ko, sige, tama ka, political strategy niya. Eh bakit mo sinabi na patibong at bakit mo sinabing may pasabog at sasabog at nakakatakot? Bakit mo winawarningan yung kalaban ni Presidente Duterte kung ikaw ay pro-Duterte? O kayong mga supporter ni Duterte na nandiyan kay General Macanas, mag-isip nga kayo. Sige. Sabihin na natin si Duterte ay ano niya yon, political strategy niya yon. O kayong mga pro-DDS, kayo ba, ibubukin niyo ba yung political strategy ni Presidente Duterte? Isisigaw niyo ba na, oy, may iniisip na masama sa inyo si Presidente Duterte? Yung sinasabi ni Presidente Duterte, strategy lang niya para linlangin kayo kunyari, ay hindi niya, wala. Pero meron siyang pasabog na gagawin sa inyo. Tama ba yon? Ipinapahamak niya si Presidente Duterte. Hindi niyo naiintindihan, kayong mga sumusuporta dito kay General Macanas, ipinapahamak niya si Presidente Duterte. Itinanggi ni Presidente Duterte. Inanalyze niya.
Nagsisinungaling daw si Presidente Duterte. Inanalyze daw niya kung bakit nagsisinungaling. Meron daw pasabog at nakakatakot na gagawin ito si Presidente Duterte. Iyon yung analyze niya. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, tama ba yung ginawang pag-analyze ni General Macanas? Abe, kung supporter ka ng isang ni Duterte at meron siyang strategy, dapat hindi mo sinasabi. Eh bakit mo sinabi? Anong motibo mo ron? Magpabida-bida at kayong mga DDS supporter, niluloko nitong gunggong na general na ito. Mag-isip kayo. Ako, paniniwala ko yung sinasabi ni Duterte. Ngayon, kung magbabago siya ng deklarasyon, paniniwalaan ko pa rin siya. Kasi ipapaliwanag naman niya yun kung bakit siya nagsinungaling ngayon eh. Halimbawa, totoong nagsinungaling siya. O siyempre, sisitaya, bakit sinabi mo? Ipaliliwanag niya kung katanggap-tanggap yung sinabi niyang proteksyon ng ano, tatanggapin ko pero never kong i-reveal yung sarili kong opinion na si Presidente Duterte kaya nagsisinungaling at sinungaling ay meron siyang binabalak na masama laban doon sa administrasyon, parang ganun. Eh yan ang sinasabi ni General Macanas. O kayong mga DDS na nakasuporta kay General Macanas, maaatim niyo ba na ipinapahamak na ni General Macanas kung ano man yung iniisip ni Presidente Duterte? Bahala kayo, sumuporta kayo na sumuporta dyan. Mga importante dyan, si Ismalima na tama, paniwalaan mo. Magantay tayo kung ano yung, kasi kung buo ang paniniwala nyo kay Presidente Duterte, ganito lang yan eh, bago ako magtapos. Patagal ko nang napansin kay Space na na-confirm mo lang. Kaya ganito yan eh. Kung naniniwala ako, halimbawa ako naniniwala ako kay Presidente Duterte. Until this point in time, naniniwala ako. Bakit ako nun naniniwala kay Presidente Duterte kahit na sa akala ko'y nagsisinungaling? Kasi bakit? Kasi si Presidente Duterte, wala namang gagawin niya nang hindi pabor sa taong bayan. Bakit kanyo? Unang-una siya isang civilian. Kung gusto niyang magpayaman sa gobyerno, dapat nung presidente na presidente siya, which is hindi niya ginawa. Ngayon, isa na civilian. Nakikipagbakbakan pa rin siya para sa taong bayan. Ngayon, lahat ng sasabihin niyan, paniniwalaan ko doon. Bakit ko dapat paniwalaan? Kasi alam ko na lahat ng sasabihin ito at gagawin ito, hindi niya ipapahamak yung taong bayan. Ngayon, kung may nakikita akong political strategy niya, naniniwala ako na kaya niya ginagawa yun ay para sa taong bayan. Hindi ko sasabihin yun. Hindi ko bubukingin yun. Kasi baka marinig nung kalaban ni Presidente Duterte, mabulilyaso. Eh bakit binuking mo, Mr. General, sa sobrang talino mo? Eh alam mo na pala, matalino ka pala. Alam mo na palang ganun, bakit mo ibinuking? At tatawa-tawa ka pa. Tatawa, may pasabog na ano, abangan nyo, bla bla bla. Eh sundalo ka eh. Alam mo nang papasabugan ka. Eh ba, baka maghanda ka ng tangke at bomba, unahan mo nang magpasabog. Yan lang ang tanong ko, bakit mo ibinuking kung talaga supporter ka ni Duterte at kung paniniwalaan ko yung analysis mo, bakit mo ibinuking yung sinasabi mo na strategy ni ano eh, alam mo kasi Mr. General, hindi lahat ng alam natin ay ibablog natin kapag ka makakasama doon sa sinusuportahan natin. Eh ikaw hindi eh. Alam mo nang makakasama sa, kung totoo man yung sinasabi mo, makakasama yan doon sa pinaglalaban ni Presidente Duterte, kinuwento mo pa, nalaman tuloy nung kalaban.
makapili ka. Sa totoo lang, isa kang makapili, isa kang deep penetration agent dito sa Duterte community. Nagtatago ka sa pagiging general mo, pero actually, isa ka lang chismoso. Babus. Maraming salamat po. Bye-bye.